Uumawon mga programang kapaki-pakinabang, uragon, Bicol, asin rireparuhon mga isyong dapat maipakiaram ka, uragon, Bicol, ini at sa tuyang programa, uragon, Bicol, Bicol, Bicol. Sa tuyang riyon. Nagtanom ako ning bata sa lagwerta mong magayon. Tigiri paro kumpirmi aldaw banggi. Ano nang kaugmaan ko sa lagwerta mong mahiwason? Patag na sa kong itinanong matabaon. Kumusta po? Niluto Ano, mainit na ang panahon? sinapot na muya kan pag Magayonon ang panahon ngunyan. Kaya lang may mga oras na minabigla sa naan oran. Kaya ingat man giraray. Ini po ang sendong amigo sa Radyo Giraray, Al Armario po. Reporting for duty digdi po sa Oragon program. Siyempre ang mga pagiribatang bata hook-up stations. among magayon. Tigiri Hindi po kita sa DCGB. Pero yaon ang mga pagiribata naka-hook up ang OKFM Sorsogon. Kamusta sa mga pagiribata dyan? ko sa Kamusta po ang Sorsogon? wason. Patag na sa kong itinanong Siyempre dyan sa Camarines Norte area. Magandang umaga po sa inyo. mamunga ini. Sana okay din kayo dyan. Sinapa Mga kasama natin sa OKFM Daet. And siyempre sa iba pa mga lugar, dyan sa Camsor area, sa Iriga. Yan man siyempre ang mga pagiribata, sina Joey Sarcia and company. Kailang 11 o'clock pa yata ang programa ni na Joey. Kaya antabay po kamo dyan sa radyo natin. Sa Catanduanes, sa Virac. Yan ang Oragon station man. Sa Virac, Catanduanes. Kumusta na po kita dyan sa Catanduanes? Ayan, siyempre sa Masbate. niya. Sinapot na Happy Fiesta sa mga taga San Roque. So may mga patron na San Roque. merienda. Happy Fiesta po and dyan sa Tiwi, ha? Sa sentro po kan Tiwi, Happy Fiesta man. Fiesta man tabi ni mahal na ina, Nuestra Señora de Salvacion. Ini kaya baga John na Tiwi, may istorya yan. O daw di istoryata yan. Pero shout out muna sa mga na shout out na mga nakaampang ko dyan kasubanggi. Mga nakaampang ko kasubanggi na nagkampirang mga kapadian. Si Father Boots, na kaistorya ko man kasubanggi. Alay man kaming rarampangan ni na Father Boots. Antabay ka mo kay Father Boots alauna, digdi sa DCGB. Shout out, Father.
At saka kay si Father John Varquez, Tanom ako nin bata. dahil ko na ako aso pangarang kan sa na pagiribang pade. And of course, welcome back kay Father Ben Buela. Si Father Ben. Nag-abroad din eh. Ano nang kaugma? Kabot si Father Ben. Sana Na-miss ko ngaya ka mo. Lalo na ikatabi, Father. Na-miss mi man ikang maray. na sa akong itinanong. Ay, imagine mo, nagdadangog man pala, naghiling man pala si Father Ben John sa live sa kwanta, sa Facebook. Mientras siya yaon duman sa abroad. Imagine mo, may nagiling man pala sa tuya dyan sa abroad. So, welcome back tabi, Father Ben. And of course, sa mga taga-Taisan po, happy fiesta. Luway-luway sa naan taba. Luway-luway sa naan taba at saka sa inom, John. I-apply manggaray so pigsasabit ang DDD. Sabi ni Brad na tong kasi di pa itong nakasi. Day paglingawan ang apat na di. Dit-dit, daya-daya, daking-daking, dulag-dulag. Shout out man sa mga sa mga dati tang pag-iriba. Kan Domingo John, birthday ni Ate Celi Soto Sevilla. Si Aling Celia. Kampanahon si Katon itong karinderya ni Aling Celia. Diyan sa DCRC kay ito, John. Ang totoo, duman man talaga ako nagpuon. Sa drama-dramang ito kan DCRC. Duman ako nagpuon, John. Hanggang nanamo yan ko na sa trabaho sa radyo. Sagod na na-recruit na kita na maging taga-radyo. Third year college ako, John, kay ito. Sa radyo na ako. Dahil sa nasa barkada ko man na si Dayan na Skela. Dayan, kumusta ka na tabi, Dayan? Agari ang arong ka ni Dayan yaon niya din sa istansa. Ayan si Dayan, John. Inagdasan na ako kaan. Diyan sa DCRC kay ito. Tama apply nga kitang student reporter. Ikaw nasabutan kung ano ang kung sabiyon. Duman ako na-discover, John. Yan si Dante Maravillas tabi. Nakulaon ang utang nabuot ko man dyan ta. Iyo yan ang naka-discover, John. Kan asset ko man. Sa sadiri ko. Rumdumong ko ang tinaram ka ni Dante ka sa ko ka nagpro-practice pa sana akong reporter, John. Maray nga yan yung busis mo. Maray nga yung busis mo. Kaya pag may oras ka, magdigdig ka tuturuan ta ka. Mag-radyo ka. Taga-sign ka ngayon, oy. Rumdumong mga tinaram ka sa kani. Dami na utang nabot ko kay Brad na Dante Maravillas, taga Mario ba ngaya ko? Taga Senga. Taga dyan man niya ako sa lugar na yan. Maslog. Di naman, nagpunan naman John. Hanggang nasabak na kita sa kadakol-dakol na eksperyensya sa radyo, John. Primerong eksperyensya ko kato, John, sa radyo. Udig di sa puro. Buludong pa ining purong ini. Ito, ang mga tinampo dyan. Kompa, mga lubak-lubak pa. Ang primero dyan na sabak ko kay ito, sa radyo, may nagpakadulag na preso dyan. Nagpakadulag na mga preso na binurukod kan mga pulis dyan sa area na yan. Yan na. Yan, sa may kamilya na yan. Dahil ko lang natandaan masyado. Basta dyan sa bulod na. Dyan ako, Joe, nagpuon. Hanggang tinuruan ako mag-report, magdarakan sa radyo. Ini bagang BHF. Duman ako nakaokod. Kaya kinorsunada ni
Dante so boses ko, ika nga yan yung boses mo ngayon, maray. Duwang klase ba kaya dyan ang boses? May maraot, may maray. Dahil pati sa kanta baga dyan, maray man niya kutaan boses mo, maray ang kanta mo. Kaya lang kaya, makulog sa talinga. Diwa na John, diwa nagpoon kaya shout out na lang tabi, balikan ta so shout out sa mga dating pag-iriba. Ito parang kami diyan John kan Domingo. Sina dating boss ko, ninong ko pa si Sir na Rafi, Rafi Bansuela. Si Tony Llarena, kung masyado na si Tony Llarena John, makunig di pa ka to sa DCGB, si Tony. Mabuto nun manalaki si Tony. Dahil ko namin bidan, tulos. Mataba si Tony Llarena. Yan doon John. Anday ko pa namin bidan si Maray tulos, si Ani Velasco. Si Ani, kunday mauli na si Ani, ika ngayal, isnabirohon ka. Isus ko niya ako si Ani. Dahil ko namin bidan John, si Ani, subuhok man, maputi uno na subuhok. Kaya ko maputi uno na subuhok na. Totoo, dahil ko talaga, pigbati ko si Ate Rose na Olarte, si Ate Ani, dahil ko na pansin, yaon ba na sa kataling? Kaya, huwag mahon, yaon naman sa mga pag-iriba. Na iba pa, si Ate Lily Malasa, siya pa ito, sina Mading Susan, na Bernal, siya pa, sina Buboy, na Santa Ana, dating mga pag-iriba ko ini John, si siya pa, so mga teknisyan, sina Larry Altabano, si Erning, si Erning, John yan, si Erning, na Borbe. Kaya, so iba, na miss me, ay si ko yan, si, The Sexy Carabao, Rick Yambao. Nakulawan ang boses ni Rick Yambao, The Sexy Carabao, Rick Yambao. Huwag mahon pag-arag ka, nagtuturuparan. Ano ang pag-iriba? John, gusto rin yung nagtatalay pa si Ate Sally. Ate Sally, ikalata katabi. Sitong kasi, bro, dahil mo nalilingawan, so apat na di. Talagang dahil ko nalilingawan, paitong, brother tong. Iyo yan ang turo mo sa kong dahil ko nalilingawan. Piga-apply ko sa buhay ko, pigtuturo ko sa mga kampang ko. Ang apat na di mo na yan. Sabi mga kanbarkada ta dyan sa Taysan, happy fiesta ngaya kay Ate Lil na Portugal. Iyo tabi, kamusta mga barkada ta dyan sa Taysan, happy fiesta. Paitong, may nalingawan pa ako. Ay si Marisa. Marisa Milyare. Si Marisa Milyare, dramatista man ini, ang panahon. Ang bansag ni Marisa, kusido. Iurbansagan may gato sa drama. Kung silo nitong dramang ito, John. Okay, ang kalaban kay itong drama digdi sa DCGB, si News Director Mar Dilaman ang kunyata ang writer kato, so Caldero Kawakawali. Calde Caldero Kawakawali. Kami man kato sa karindriya ni Aling Sila. Giriwal pa kita kato, ane? Giriwal pa kato ang mga taga-radyo. Lalo ang DCRC, DCGB kato. Nagiriwal. Unong sa pagiging number 1. Ngayon, dahil naman kaiwal ang DCGB. Tapirming number 1. Alam ng panahon na nag-number 1 na DCGB. Adi, dahil nababari. Dahil yan siyempre sa mahal na Diyos. John, mahal na Diyos ang kuwang kayan, nagtatabang sa tuya, and kamutabi na mga tagantabay,
sa pagiging number 1 always kan DCGB. So DCRC dahil na nawara na ito. So FM yata nila iyo pa man, pero iyo yan, nawara kaya nga nanginayang kami diyon, dapat kuan ito, sayang ito, ano. Anyway, mga experience yata yan kan panahon. Kaya tabi sa mga pagiriba sa media, so mga dahi duman nagkari daw kamo. Sa bagay, may masunod pa man gayod na okasyon. Ay si Kong pala, nalingawang ko. So mag-agom na Baloyo. Si na John Baloyo, saka si Ate Jelly Baloyo. Isa pa, kami na lingawan akong pagiriba. Anyway, tabi, sa masunod mag-uro-arampangan naman kita. Magbaon baga, pag-araw kaan. So, yun po yan ang nagkakapira sa naman sa mga papyaw mo na tango niya na pagkaaga. Mientras bighalat-halat tatabi si Ate Sally. Dahil man nag-reply sa ko si Congressman Pido. John, gusto ta ma-update kan mga pangyayari, mga kuaninda sa Ako Bicol. Grabe ang Ako Bicol ngunyan ano? Uning dakulon ang mga pigasikaso nindangon niya na mga programs and project na pigi-implementar as ini-implementar pa po sa mga masunod na aldaw. So abangan tatabi yan, digdi sa mga masunod na na oras an iba pang mga informasyon tungkol tabi sa Ako Bicol. Shout out daw sa mga taga Malangka. Malangka. An partikan Malangka, an sitio Malangka, John. Ani ba nagaharanda yan, pero sa iba may lain naman sindang pwesto diyan sa kapistahan man diyan sa sitio Malangka. Kaya happy fiesta man giraray tabi. Kasi banggi pa na nakapasyar man kita diyan kay Brother Dot, Portugal, diyan sa sitio Malangka. Sakop patabi kan Barangay Taysan ang iba diyan naghanda, so iba duman naman sa sitio Malangka. Pero sabi ni Father Rex Arjona, may pausong naman niya si Father Rex. John, bawal ngayang patos. Pagday patapos. Bawal ang patos pagday patapos. Matani ba bang kaya mag-araw ka ng mga kapistahan, John? Ugali naman ka, di ba? May nagkakaraon pa, piparatos na. Yaw na si Ate Sally. Dahil nag-reply si Kong Widow. Baka tawagan mo si Kong Jill. Ano mo na lang, ika lang Ate Sally mag-upload kay Kong Jill kung available. Ano? Malay ba ko? Kaya, so cellphone mo na. Taday akong number digdi kayo, no? Na-delete digdi so number ko kay Kong Jill. Taan cellphone ko kaya kung ini high-tech ini. Ayo. Okay lang. Makusugod John. Loy-loy yan. Kulog sa linga. Si ba John, may ligon magpatos. Bangane. Tapos sa okasyon, may lagi sa patos. Okay, so anyway, yaon tabi si Ate Sally, nag-set up pa kan sa iyang gadgets. Pwede ka namin isa lang sa DCGB. Si Kong Jill, baka lamang pwede. Naisa lang ta. Namimiss ko na ang boses ni Kong Jill. Namimiss ko na ang boses ni Kong Jill. Siya ngayon ang executive director ng Ako Bicol. Si 1034 ito, Sir Al. Salamat kay Mayor Hisham Ismael, pinaayos na so gate kan Ibalong Sentrum for Recreation. Wow. Okay. Speaker na. Ayan, ito na. Ito na po si Kong Jill Bungalon. Namimiss ko ang boses kan sa tuyang amigo. Kong, good morning po. Yes, good morning. Pading Al, and good morning sa gamos na nag-iinanyog sa programang Oragon Bicol dyan po sa DCGB. Opo, kumusta ka na po, tabi, Kong?
well, dati mangyaray Paring Al, and so far okay naman, and still with Ako Bicol, helping the programs and advocacies of Bicol, and yan pa lang dyan si Firefly Winter, ano? Oo, puro Dati-dati. Firefly Winter da ang alias kay ni. Kaya sigan layog. Anyway, kung di ako nasa latabi, kung ang designation mo ganyan sa Ako Bicol, ikaw po ang Executive Director? Yes po, and then currently the Secretary General of Wow. Ako Bicol Party List. Ayun. Okay. So, ayun po. So, ASEC General po, ASEC kan Ako Bicol, ano nga yan ang mga priority programs ta this year and this coming year of 2026, tabi Kong? Well, since the start of the 20th Congress, no, ara mo man siya natabi, Paring Al, we want to level up, no, when it comes to programs and advocacies. So that's why ining mga nakaaging bulan, series of meetings sa samuya kong pinagigibo because we are introducing new programs, and of course rugani kaning TOSB or the 10 outstanding students of Bicol, ibabalik naman pwede kang Ako Bicol Party List. So nagkigwa na po kami ng mga initial meetings on how to start this program, dahil dati naman po yung programa tabi ito although because of the pandemic and everything napunto lang, but then again ibabalik na po ining TOSB, one of the programs for our students, as well as we will include the participation now of the schools, the colleges and universities in order to support their applicants, no, for the TOSB. So pa dyan, of course, we keep on continuing to partner with other partners like ini pong Pajak Asenso, ano? So Pajak this is Asenso. the- Livelihood. Yeah, this is a livelihood program. Yes. It's in a partnership with the SHOC, or the 6-in-1 Corporation. So basically, the beneficiaries will receive a pajak na kung saan meron na po doon ng mga paninda, no? So matutulungan natin sila na magkaroon ng kabuhayan. And we will start this probably by next week, no? We will now start the launching of this program. Initially, beneficiaries will be coming from Legazpi. Dakol po na magiging beneficiaryo ini, aside from ini po libre, but of course we have to screen so mga beneficiaries tigdi kasi moya tantabangan so talagang trios, pero yan po so talagang pagpursige na maghanap buhay, ano. So when we speak of livelihood, kaso hapon maray man na bareta tabi itual kasi hali ako sa Pasakaw sa Pasakaw Camarines Sur. Kamsur, oho. Oo. So I attended the toolkit distribution kang PESDA. More or less we have 150 beneficiaries, no. So sa rin sa pigigibutang esfuerzo na lagan or hanapan ng sufficienting pondo ang mga TESDA programs tagani na makatabang kita sa mga out-of-school youth, different sectors of the society, fisher folks, women, PWDs, and others, na magkigwasindan ni na dagdag kaaraman, no? Tangani na, of course, ma-upgrade man din da so specific skill set na muyaman ninda na makuha sa paginin mga iba-ibang kurso kan TESDA. So kahapon, pinanginotan tayo itong toolkit distribution. So, kadaklan kang mga beneficiaries, kadaklan tabi mga kababaihan, ano. So they attended the training or the course yung bread and pastry production, so food processing, and yaon man duman so dressmaking. So these are TESDA courses na kumbaga kahit papaano natatabangan tayo ng mga kababaihan under the STEP program kan TESDA, or the Special Training for Employment program. So under this program, and after nila mag-undergo ng series of lectures, trainings, ma-undergo po sila ng assessment, no? And pag nakapasa,
they will be a holder of the national certificate, no, or NC2. So dakulaw na tabang initabial kasi inibagang dokumentong ini or ning certificate na ini, this is being honored not just in the Philippines but abroad. Yes. So Oo. dakulaw na credential kan sarong aplikante if siya raw sa tabi NC2 holder. So kahit pa paano meaning to say ang assumption kaya nag-undergo talaga ng training. And when we speak of training, these are quality trainings from TESDA. So natatabangan ta sinda na magkaigwa ng specific skill set, and at the same time na-upgrade din da sendang mga kakayahan, and kumbaga naglalangkaw ang chance na sinda magkaigwa nin trabaho in the future, and at the same time kaya man ninda mag-gibo ning sa diring hanap buhay, no, dahil ang pinaka-idea talaga ni is after acquiring the skills, training and knowledge, at least tigwasinda nin mga toolkits na pwede nindang mapagpuunan kung sindaman mag-set up din sa diring negosyo. Okay, dakulaon na bagay taba yan kung ano po. So kan sarong aldaw garo saro sa mga okasyon na inatindiran ya man ni si Congressman Attorney Pido Garbin Jr. ito pong GIP, Government Internship Program. Yes. Kasuhapon lang tabi ito, no, Tito. Oo, kasuhapon. Dyan po sa Legazpi. But the beneficiaries are coming from first, second, and third district of Albay. So, Albay-wide siya. So, aram mo, sa rin yung programa Kandole, na kung saan pigdatawanan nin job opportunity, no, or kumbaga stepping stone on looking or finding jobs in the government. Kasi so mga graduates high school graduate, college graduates, so mga nakatapos din mga techbook, they are the ones who are qualified in this kind of program. So they will be given at least 3 to 6 months na kontrata, so they will be assigned to different government offices. Ang kagayon ng digital bial kasi ang saro sa mga pigtatawan kaning focus is supigapod na job skills mismatch. Halimbawa, ang sarong college graduate nagtapos nin IT course, garo alanganin man kung ilag mo siya sa sales department, or kung sa So, ang kinagayon digdi kasi kung ano ang tinapusan mong kurso, duman ka man tabi i-assign or ang magiging work mo related sa imong tinapusan. So at least yun na inadalan mo kang college, ngunyan, mapapractice mo na, and kumbaga, kung may mga pagkakataon na may job openings duman sa mga government offices kung saan ka na-assign, pwede ka nang ma-absorb. Priority ka na. So, yes, priority ka na because of the experience na makukuha mo for 3 to 6 months. And in fact, hanggang 1 year nga niyang GIP na kontrata, pwedeng ma-renew. So, kahapon, siguro ginatos, no, more than hundreds of GIPs ang nagka-tinder kan senda pong orientation. And kagayon ng digdi, while they are working, at least kahit pa paano, they are entitled to a compensation equivalent to the minimum wage na prevailing po digdi sa Tuyang Region. Ayun, okay. Very good. Dakulaon tabing bareta yan para sa tuyang mga kababayan. Kung ano po. So, thank you so much. Unless na may mensahe katabi na gusto iwalat para sa tuyang mga kababayan, mga Bicolano. Ngunyan, please expect that we will level up when it comes to programs and projects. Anyway, andyan naman si Ate Sally to explain, no, for other details kasi ito yung mga upcoming events and upcoming programs. Rest assured na talagang nakula nga sa amponindo sa Ako Bicol Party List. And po man nga ni kayo hanggang ngunyan, sabi mo nga ni Bagatabi, may eleksyon o wara, permi kitang yaon po para manginutan sa anuman ng mga programa na dapat mapakinabangan po ka mga kapwa Bicolano. Opo, thank you so much, Tabi. Kong, ingat, Permi. God bless. Thank you, Tabi. Thank you all, and good morning. Okay, thank you so much, Tabi. Si former Congressman Attorney Jill Bungalon, Tabi. Siya na po ngunyan paranaan Secretary General kan Ako Bicol Party List. Nagatod sa tuya sa oras na 9:00.
8 na. Ate Sally, set up mo an sa imong gadgets dyan para sa imong live ka. Hindi ko sabihin, dakulong kitang live mo niya. Live kita sa Facebook. Sa YouTube, dahil mga kita dyan. Igwa kita sa YouTube. Igwa pala. And siyempre, Sa lagwet digdi po sa radyo. ngayon. Okay, sige tabi. Ate Sally, kumusta ka na? Ha? Sige ta. Commercial. Sige, okay. Sige. Sige. Inaayos pa ni Ate Sally sa iyang gadget Wason at the same time, gusto niya mahiling kita live tabi dyan sa iya man na Facebook account. Sa Facebook account mo, Ate Sally, Firefly Winter. Winter. Sige ang layog ni Ate Sally. Siya po ang CPP. Communication Program Officer. CPP. Diba? Joke lang. Okay. CCP. CCP. CCPO. Ano na? RCCP. Ngata. Sandali lang. Magbabati lang ako. Sige na. Hello mga kaalitap-tap. Yan. Hello. Live tayo po ngayon sa DZGB News Online. At live din po tayo. Napapakinggan tayo, Tito Al. Naririnig tayo. Nag-aukap tayo sa OKFM, Sorsogon. And Cam Norte, no? OKFM, Cam Norte. Ay, doon, sa Tabaco yata. Parang sa Tabaco. Sa Tabaco. Sa WGB. Sa WGB po, sa Tabaco. Ayan po, live po din tayo sa aking Facebook. Firefly Winter po. Pa-like and follow naman po ako, mga kaalitap-tap, kasi meron na po akong $12. $12 talaga. Compensate ka naman dyan. Meron naman din ata. Iba naman. Oo, pero okay lang. Nakakatawa lang kasi alam mo Tito Al, 'di ba? Yung naga-follow sa iyo. And para pwede nating itulong, Tito Al. Talaga naman. Yung sa mga humihingi ng Maliban sa Ako Bicol, ikaw pwede pang tumulong. Personal na bulsa mo. Tingnan natin. Oo, kung tabang. Kung papala rin. Nasa Diyos 'yan. Anyway, Tito Al, good morning po again sa mga nag-aantabay po sa programa kang Ako Bicol Party List. Digdi po sa DZGB at batiin mo yung mga piyestahan ngayon sa TV. Di ako nagbe-fiesta. Sorry na. Sorry. Pasensya na po. Iba naman ang Opo. Pero si Ako Bicol po. Ikaw na lang ang magbati ng gano'n. Ko na kanina. Pero anyway po, since si Kong Jill po, nagsabi siya na maraming pagbabago and mga kadagdagan na programs. Daming plano niyong program. Ito po kasi dapat kasi na-feel talaga ng Yes. community. Since ako, Tito Al, ang Regional Community Connections Program Officer, kaya hindi na CCP. Kaya pala may R na. R na, kasi regional po. Regional, Sabi ni Ma'am Annie. Kumbaga sa CPP, regional commander ka na. Pwede. Biro lang Biro lang po. Kasama. Baka kasi ma-misinterpret tayo. Apo. Basta po ako po ang Regional Community Connections Program Regional CPP. for Ako Bicol Party List. So makikita niyo po ako parate sa buong Bicol region. Iikot po tayo para po tingnan yung mga programa po ng Ako Bicol sa community. Ayun. So, katulad po ng... Community-based ka talaga? Yes, community-based. Pero alam mo ba, Tito Al, para lang, FYI lang po ha, I have, kasama po ako sa iba't ibang department. So, hindi lang ako solely nasa community. Member ka pa rin ng ibang... member pa din po ako ng ibang department. Malabo ang monitor mo, Hindi. Yan. Hindi. Okay. Malinaw naman. Naglilinaw, naglalabo. And anyway, Tito Al, ang head ko po sa programs and projects
si Ma'am Melinda Ibio. Si Ma'am Melinda. Oh. Apo, ang tinatawag naming Mami. Mabait yan. Ang aming Mother Goose. Mabait yan si... Super bait at super bango. Hindi ko masyado inaamon. Hindi, talaga, Tito Al. Ang lakas ng pang-amoy ko talaga. Apo, bira- sobrang yan, bango ni, okay. at saka, syempre, maganda. Siyempre. Oo. Kung ako dyan, approve. Approve without thinking. Maganda na, mabait pa, at mabango pa. At saka, syempre, part din po ako ng Integrated Communications Team, headed by Kita mo Kuya Eddie. Kita mo na yan. Pag galing mo sa CPP, may Integrated Philippine National Police ka pa. Tito Al naman, Integrated Communications Team, ICT. ICT. Sa regional. Narinig ko lang Pero ako po ang Integrated. naatasan ni Kuya Eddie, tinatawag ko siyang Kuya Eddie kasi yung Facebook niya dati, Eddie Serpec. Pero siya po si Sir Fred Cipres. Sama mo sa programa mo yung Dear Kuya Eddie. Oo, isasama talaga natin yan. Magkakaroon talaga niyan, Tito Al, di man joke. Tawagin mo Magkakaroon tayo ng Dear. Dear Dear. Kuya Eddie. Oo po. Tawagin mo lang ako sa pangalang Sally. Opo. Ako po'y may problema Anong problema mo? sa aking love life. Wala akong problema sa love life. Yung mga ganon, yung mga Oo. istorya. Pero ito po, Tito Al, Sikat may yun, Dear Kuya Eddie. may konting twist. Eddie Larde. Apo, Doon. kasi ako Bicol pa din po ang yung lahat ng tama ka dyan, Tito Al, yung Tabang Ora mismo po sa radyo, magkakaroon na po yan. Malapit na, abangan nyo na po yan. Kasi actually po, naghahanap kami ng mga magagaling. Gawin natin, hindi Kuya Eddie. Ano po? Dear Kuya Saldi. Opo, Pwede yan? pwede. Pwede yan? Kuya Saldi or Tito Saldi or Oo. 'di ba? Basta Dear tabang po 'yan Kuya eh. Saldi. Apo, tabang ora mismo sa radyo po. In charge yan ang Pwede rin, Dear Kuya Jill. Kuya Jill. Ayun, meron talaga. Abangan nyo na lang yan. Maganda pakinggan. Dear Kuya Saldi. Apo, dear Kuya Zaldi. Kami po ay nangangarap na magkaroon ng magandang daan dito sa aming lugar. Opo. Pwede po ba kami po Parang ay ganon. kami po ay nangangarap ng may magandang daan sa aming lugar patungo sa aming bahay. Ang bahay po namin ngayon ay sira-sira. Sira. Actually po, hindi po namin ito pag-aari, ganon. mga ganon. Baka lamang po dahil po kami ay parte ng poorest of the poor. Baka po pwede nyo kaming mapatayuan ng bahay. Ayan. Mga ganon. Automatic! Dear Kuya Saldi. Sabi ni Congressman Saldico, dahil wala kang bahay, simula ng simula, Action agad. ikaw ay pagbibigyan ng Ako Bicol Party List Tabang Ora mismo sa radyo. Ayan. Tas, punta na, lipad ka na, Firefly Winter. Yun. Tingnan mo, verify. Mga ganon. Ganun, oo. Kasi actually po, Tito Al, magkakaroon po talaga ng project on the housing. Pero masusi, kasi ginagawa namin yung guidelines. Hindi siya basta-basta. Pwede rin ba yung Dear Kuya Pido? Pwede. Pwede lahat sila. Silang tatlo. Pwede yan. Si Kong Saldi, si Kong Huwag Pido, nang si Dear Kong Ate Jill. Sally. Hindi na ako. Ako lang ang utusan. Dakilang utusan po ako nila. Pwede yan, Dear Kuya Saldi. Opo, sasabihin nila, lipad ka na, alitap-tap. Firefly Winter, puntahan mo na to. Pasama ka na sa Provincial Executive Committee. Sa Legazpi, Dear Kuya Esyam. Kuya Isham, always smile. Alis ba? Always smile. Ayan. So, doon po ako sa Sa probinsya, Sino? Dear Ate Diday. Dear Si Ate VG Diday. Ayan. So, ayan, Tito Al, kasi ito nga, kasama mo pa po ako. Nag-radyo pa din po ako. So, part pa din po ako ng comms team sa radio and sa PR, press releases. Kasi, di ba, nagbablog ako. So, part ng aking, part din po yun ng promotion for Ako Bicol. Balita ko ang, parang may mga awareness program kayo ngayon sa barangay tungkol sa social media. Opo, part yan ng aking program then na sa youth sector and sa women's sector. Kasi meron kaming sectoral department.
yung sa LGBTQ+, women's sectoral, senior citizen, youth. Sa youth po, Tito Al, ang program is yung, sabi nga ni Kong Jill, yung The Search for 10 Outstanding Students of Bicol. Yan, magbabalik na. Medyo pinaplansya lang po, sabi nga po ni Kong Jill, nakailang series na kaming meetings. Tapos ipaplansya lang po natin yung guidelines, yung yung job description ng chairman ng hawak po ng The Search for 10 Outstanding Students of Bicol. And magpa-flat po kami ng calendar of activities for the search. So, hindi pa lang kami, teaser pa lang po ang makikita nyo, Tito Al. Kung nagsusokmed ka po sa Facebook ng Ako Bicol Party List, makikita nyo po dyan yung teaser pa lang. So, hindi pa masyadong nire-reveal. Kumbaga, parang silhouette pa lang. Basta coming. Coming soon. Coming soon. Abangan nyo po ang mga artista. Okay? Sa pag-search po niyan. At magro-roadshow kami po dyan. Kasama po ang technical working group. So, ako yung magiging mother ni Dayan Salian, yung aming youth coordinator or youth focal. Ayan. So, yan po yung mga kasama ko sa department. So, sabi ni Ma'am Annie, ako daw ay pang international. So, kahit saan, pwede. At ito na nga, nabanggit mo kanina na nagkaroon kami ng Public awareness. yes, awareness campaign po for the social media, Tito Al. Ayun. Apo. Importante yan kasi ang daming fake news ngayon. True. Oo. ang daming- Pero bakit alam mo, Tito Al, di ka man naga-Facebook? Ako, nanonood ng Facebook. Hindi Ah, ako nag-ano dyan. Hindi ka nagko-comment, di ka nagla-like, Kasi ayaw di ko ka ng tawag. tinitingnan-tingnan mo lang. Oo, daming away-away. Pero particular na Ayoko Tito ng Al, nag-away. particular dyan Tito Al, ano ang tinitingnan mo? Yung mga balita. So dun ka, Kaya lang minsan hindi mo na malaman kung totoo ang balita o hindi. kasi may AI na. Oo. Oo. Alam mo Tito Al, Importante yan, trabaho nyo. alam mo Tito Al, ang galing nga kasi swerte talaga ng Ako Bicol Party List kasi may mga tao behind Ako Bicol na mga expert pagdating po sa social media. Like ang aking cousin-in-law na si Nino Luces. Si ninyo? Apo. Oh, magaling yan si Siya ang professor po baga siya. Former professor po siya sa Bicol University College of Arts and Letters. And also writer po siya sa Manila Bulletin. Tsaka talagang expert po siya pagdating sa SOCMED. So, siya po yung unang nag-talk sa Tagaytay, Kamalig. And kahapon po, Tito Al, sa Barangay 27 Victory Village. South yan, di ba, Tito Al? Victory Village South and 27, North. Victory Parang, Village South. yata ang Apo. 27. Yes, 28. tapos siyang North. nag-ano, tuwang-tuwa yung mga audience kasi talagang marami silang natutunan. Kasi magagaling yung mga speakers natin. Sabi nga ni Kong Saldi, ni Kong Jill, ni Kong Pido, always remember, think before you click. Kasi pag nagpapara-click ka dyan ng mga nag-feed sa'yo, baka kung saan ka nadalhin na site. Diba, Tito Al? Kasi sabi nga ni Insan, daw, may iba daw na parang ang caption baga napaka-catchy. Oo, talagang mahuhook ka. Akala mo totoo. Pero kapag ka-clinic mo, nandun ka na pala sa porn site. Diba? Parang na-relate Porn site? nare-relate si Juna Pulis. Gawain mo ba? Hindi naman. Di naman. Okay, hindi. So yun na nga. Si Sino? Norris. Sino? Norris? Yung barkada natin. Minggoy? Oo. Bakit? Mahilig siya dyan? Naitanong yan sa seminar namin. I see. Si Minggoy. Si Minggoy ang naging Oo, pulot siya na. talaga nagtanong Maganda yan, Tito Al. Ako nga, kahit ang tagal ko na sa media, marami pa rin akong maganda yan na meron na mga talagang tinitingala mong mga tao, personalidad, pagdating po sa broadcast, sa media, na sila mismo yung nagtotalk about social media awareness. And syempre, ang veterano din na broadcaster sa sa Bicol, si Papa Rod Perez. Pwede. Oo. Nag-talk siya sa Gabuan, Daraga Albay. Lahat sila actually surprise for this ang awareness. And meron din kami mamaya, Tito Al, talk din about
mental health. Mental health. Apo, mental health po. Abangan niyo po kami. Kasi meron po kaming talk sa Manito Albay. Partner po dito ang PNP and BJMP. Apo, kasi Wala kayong invited na yung politikong babae babaeng yung- politiko. sa talk sa mental health. Yung laging nag-travel na Akala ko na naman sa iyo. Ayan. Batiin ko lang, Tito Al. yung kritiko ni President Bongbong. Hindi ko naman. Hindi po kami nag-invite. Kasi partnership po ito, Tito Al, with the PNP and BJMP. Sila na po ang May mental problem. sila na po. Anyway, Tito Al, kilala mo si Sir Romel Garcia. Si Ramil, Apo, sabi niya, good morning po, Ma'am Sally. Barkada ka, Ramil, Sir Romel ha, yung pag okay ka na po, hindi ka na masyadong busy. So, sample ni... Yung sample na pang... yung product mo po na Tai Chi. Tai Chi liniment. Opo. Tapos yung kape mo po na Moringa Vita. Pag nagkikita tayo, binibigyan lagi ako ni... Sir Romel ha, mayroon kaming series of medical mission po. Start po yan ng September. Kaya hanggang, na po yan, 2028 na po ang series of medical mission ng Ako Bicol Party List ha. Kaya support mo kami ha. Tapos sabi ni Sagitsit Lopez, good morning po sa AKB Tabi. Si Sagitsit po ay meron siyang news online, TV, sa taga Sorsogon siya, Tito Al. Yung aming presidente po sa Alumni Association, Batch 93 sa UI ay nanonood, si Edsel Margalio Estuye. Si Sir Bog Sibilia, good morning po. Si Bogs. Papa Al and Ma'am Sally. Si Monico Berwega, nanonood po siya. Good morning po, Madam Beautiful Firefly Winter. Si Darren Bikyo Yap ay nanonood din. Si June Dimaya Benigno, good AM po. Si Shen Valera, Sorsogon nito, good morning po, Ma'am Firefly Winter. Ang daming nanonood. Si Cap Basilia, Kapitan Basilia. Kapino, is watching ng Victory Village. Talking about Kapitan, tranquilo mo niya sa mga Kapitan dahil eleksyon. Oo. Oo. Kaya sabi ba ni Kong Pido, maski daing eleksyon, dapat Magtrabaho. magtrabaho. Kuminsan nga ni Ate Sally, Apo. may mga kapitan talagang may guson. Oo, sobra na sa trabaho. Oo, may kapitan nga ng aram itong istorya na kapitan, sobrang igos. Adik pati sa meeting. Talaga? Adik sa meeting, Ate Sally. Buro banggi siyang pa-meeting. Aha. Kapitan. Anong Prepare ka, pinag-meetingan? Kong Le. Magnawag ka naman, Kong Le. Istoryata. May guson, Ate Sally, kapitan. Adik sa meeting. Buro banggi meeting. Ang meeting niya pati kumbaga umaw sa diri niya. Okay. Aram ngayon nindo na kung sisay ang nagpagibo, kaya na katok na yan sa Purok 2, Purok 3. Sino palan? Ako ang sa indong kapitan. Aram ngayon do, kung sisay ang nagpakuryente dyan ngayon sa rong sityo, ako ang sa indong kapitan. Sige ngambog niya. Sisi ngayon nagpursigi aram nindo na anak ko Bicol makadigdi sa tuyang barangay. Ako, puro ako. Nauyam si Bukyo, Ate Sally. Sino, Bukyo? So, residente naman na, burubanggi man na mamati sa iya. Ngaya, kapitan, pwede ngayon mag-apot. O sige daw ngayon, Bukyo, ano ngayon, apot mo? Kapitan, sa burubanggi mo ngayon, kami meeting din sa Muya, ara mo daw ngaya, kung sisay ang kaiba, kanagom mo naman sa Indo. Sisay pala ng kaiba niya. Si padi mo. Kita mo na pagayan. Kaya iyan, sabi ni... Yan ang disbintay mo. Permi kang nasa labas, hindi mo na alam yung sa sadiri mo paligid kung ano ang nangyayari. Ano mo yan kung sisay ang kaiba, kung misis mo, sa Indo. Si padi mo. Sabi ni MJ Mendoza, good morning, mga kaalitap-tap. Ganda ni Ma'am Firefly. Good morning si MJ yan, Mendoza sa Sorsogon. Sabi ni Cap Basilia, madali daw ako makaabot.
Sa DCGB. Oo, palibhasa daan, naglayog daw ako. Nauna katutulong sa DCGB. Palibhasa, alitap-tap, madali makalayog. Sabi ni Ian Brotamante, Boneo, good morning po, Sir Al and Tamante, Mams. so, barkada taan. Sa Malilipot po. Uy, si Kuya Henry Aurelius the Magician. Si Kuya Henry. Coordinator, nanonood po. May nahilig ko sa Facebook ang Ang galing ni Kuya Henry, So, ha. Nanalo siya sa contest. Yung sa ano niya, yung sa baraha. Opo. Yung paano mo ito, Kuya Henry? Oo, ang galing naman ni Kuya Henry. The best. Maray na al daw po, Madam Firefly Winter and Al Armario, sabi ni Kuya Henry. Si SM Ronnie Beren. Anyway, Tito Al, ilang minuto na lang po tayo. Malalampas na po tayo sa oras at meron tayong 6 million viewers. Ang dami, no? Ayan. Pag taga-irasan naman ang Apo, so mamaya po aalis ako ng may pupunta nga po ako naman nito. Pero bago po ako umalis, kung gusto po ninyo magkaroon ng radyo. Radyo. Ay, Ayan. yun ang radyo Galing po ito kay former Congressman Christopher Co. Punta lang po kayo mamaya or sa Lunes. Si Setawan ta ka. Paano ko nga ito ibigay? So, yung una pong mag-pop up dyan na gustong hingi nitong radyo. Dalawa lang po itong dala ko, bigay ni Papa Rod. May nag-aagad sa kontak. So, ibibigay ko na po ito. May humingi ba sa'yo, Tito Al? May humingi sa akin. So, ibibigay ko na po itong isa kay Tito Al. Hindi ko na-recall kung sino. Basta i-recall mo lang. Basta iwanan ko na sa'yo. Matanda yata. Tito Al, iiwan ko na po ito dito sa'yo. Yung humingi sa'yo ng radyo. Ito po ay galing kay former Congressman Christopher Kito ko ng Ako Bicol Party List, K2D po. Maganda po itong radyo. Ito po siya. Alam mo ba, Tito Al, ang FM nito ay syempre nasa kay Papa Rod. Pero ang AM nito, nakukuha po ang DCGB. Oo. Ito po, maganda po ito. Ayos yun. Di battery po siya. Battery. Ayan po, lalagyan nyo na. Battery. Pwede nyo rin po itong i-charge, isaksak. May nag-aagad na lugo. Ayan, sa inyo na po ito. Iwan ko na ito kay Itaw ko na lang sa barkada ta dyan sa Santa Florentina. Santa Florentina. Congratulations. Sino po yan, Tito Al? Hindi ko na mapangal sa pangarang. Basta ni Kapitan Ben. Sa inyo na po ito. Iwan ko na po ito kay Tito Al Armario. Ito po ay good reception. Meron po itong, madali po itong mabitbit. Sunainot. So, madali po mag-tune in. So, makukuha nyo po dito ang DCGB sa AM, pero FM po. Tautan lang Rad Orago. Lalay ni Kapitan Ben. Pero, ako Bicol po ito kay Kong Kito po. Maganda kasi talaga siyang radyo. At dalawa po ito. Yung isa po, pwede nyong i-claim sa Ako Bicol. Na lang po kayo, message na lang po kayo dito kay Firefly Winter. Iiwan ko na to, Tito Al. Sa'yo na to. Ito na naman kay Ayan. Santa Florentina. Apit ko na lang. May isa pa. Sa Barangay Yol, tabi manay. Ito po, mamaya, punta na kayo sa Ako Bicol. Dalawa. Kasi, sabi mo ay pagbibigyan ka. So, ito po, Sige, lagod. So, kunin nyo na lang to sa opisina ng Ako Bicol. By Monday po. Iwanan ko po ito kay Bonnie. SG Bonnie. I-claim nyo po ito. Si Miel Sarmiento nag-message, pahingi daw siya. Yun ang tawan mo, dapat. Ito na, meron na pala. Miel Sarmiento, congratulations. Taga saan siya? Baka malayo. Taga saan ka ba? Baka malayo naman. Dapat Taga-Legazpi lang. Taga-Legazpi yata ito. Huwag na mamasahe. Sa'yo na to, Mel. Alam mo ba dito sa DCGB? Kasi aalis po ako. Pero kung malapit lang. Taga-Rawis po, si Mel Sarmiento. Salamat po, Ma'am Sally. Rawis po ako. Sige po. Kunin nyo na lang po ito by Monday. Monday na lang po kasi baka hindi tayo magtagpo ngayon kasi aalis po ako. Saturday, kasi nandito ka. Nandito po ako kasi. Tapos pupunta po ako ng opisina kasi may ikakarga lang po akong mga tinapay. Galing po yan sa Gardenia Bread. Gardenia Bakeries Philippines. Kasi meron po kaming talk about mental health para po sa mga women's dyan po sa Manito Albay. So, magkakaroon po ng talk. Pagkatapos po ng talk, meron pong Zumba. And syempre, makakatanggap po sila ng mga products from Gardenia Bakeries Philippines. Yung Happy Me Goreng fried noodles po ng Gardenia Bakeries Philippines. And also,
makakatanggap din po kayo ng kape, ng Coffee Smile, galing din po yan sa Gardenia, and tinapay na kahit walang palaman. Masarap. Masarap. Ay, walat mo lang sa technician. Apo. Ta nga ning maklaim na kang taga-Rawis. Okay lang, Miel. Iwanan ko na lang din ni kay June Napoles dito sa DCGB. Wag na ka ikaw pumunta sa Embarcadero. June, si Miel Sarmiento ang magkiklaim nito. Iwan. Tapos yung isa sa iyo, Tito Al, bala ka na yan kasi may iwalat naghingi ko naman. sa iyo. Text So, sa akin. pasensya na po dun sa hindi na nakaabot kasi ang dala ko po na na radyo, dalawa lang. Next week naman po. Abangan nyo po ang program ng Ako Bicol Party List. Every Saturday dito po sa DZGB, 8:30 to 9:30 a.m. Lagi po kayong mag-antabay para alam nyo po ang programs ng Ako Bicol. And syempre, paki-like and follow po ng page po ng Ako Bicol Party List. Facebook.com/Ako Bicol Party List. And yung Ako Bicol Tabang Ora mismo po ni Congressman Saldico, i-like and follow nyo na din po para alam nyo po yung mga programs pagdating po sa Tabang Medical and Tabang Legal. And also, ang Facebook account ng page ni Rep Saldico, ni Kong Alfredo Pido Garbin Jr., ni Kong Raul Angelo Bongalon. And wag nyo naman kakalimutan, sabay nyo naman po ako. Mga kalitap-tap, Firefly Winter po, pa-like and follow naman po ng aking Facebook account. So, Okay. binubuo ko pa po yung aking page, yung Firefly Winter _alitap-tap. Wala pa kasi akong naiisip na kung ano. Pero, natutuwa lang ako sa ginagawa ko, Tito Al. Kaya, ano po ako. At saka, may mga nag-i-encourage po sa akin, like, si My Loves, syempre, yung aking one and only, si My Loves ko po, na mag-vlog daw po ako. And yung mga kaibigan ko, mga vloggers, mag-vlog daw po ako. Since kahit saan ako nakakarating. That's why si Firefly Winter po, kahit walang ilaw, may dalang lampara para ilawan ang inyong buhay. Okay. So, just inspire. Si Welbert Palencia na nanonood. Alright, thank you so much. Siyempre, sa pangalan po ng ating mga congressman, si Congressman Saldico, Congressman Pido Garbin Jr., si Kong Jill Bongalon, ang ating Executive Directors, Secretary General. Ito po ang inyong lingkod, Sally Constante Luces, Firefly Winter. Mga kaalitap-tap, see you on next Saturday. Ako Bicol Party List, katabang na! Kasurog pa. Alright. Ano, Mario po. Thank you. Sinda Bicolano kita, Bicolano ika, Bicolano ako Bicol. Sa indong nadangog ang sarong oras na